Ang sama ng andar na makina na ito. Problema niya itong belt na to. Matagal na itong problema yung belt na to. Baguhin mo man yung belt nito. Unang andar ang sama. Maingay, hindi ko malaman kung sa transmission yun. Ang tagal mag-engage yung transmission. Tapos kailangan ma-scan pala ito. Sabi ni nag-check engine daw ito. Pero ngayon wala. Ko muna, alisin ko muna ang dapat alisin. Kung bumabiyahe siya, hindi ba nabangga to? Bangga, maaaring bangga. Bumabiyahe siya, katulad sa'yo. Tingnan mo ba yan? Nagbiblink yung ilaw. Tingnan mo tayo ng makina. Converted nga ito, maaaring bangga ito kasi bagsak na bagsak doon. Or maaaring support nito. Kaya nga ang hirap magtabit ng support nito. Dikit na dyan, nakasubsob. Ito yung problema, Jer, katulad sa'yo. Bumiyahe dito, nagbiblink na rin yung yung init. Ilaw niya sa warning light niya kulay pula. So ito ngayon ala ng tubig. Tapos nandito yung bahid ng mga tagas niya. So hahanapin kung saan nagkaroon ng tagas to. Kasi kulang ng tubig to eh. Ang gagawin natin, tingnan natin gaano karami tubig na wala. Lalagyan natin ng tubig. Tingnan natin kung gaano karami tubig na wala dito. So marami yan. Talagang magbiblink yung warning nito, light nito. Bumibiyahe siya. Napansin niya dito na, malapit na. So titingnan pa namin yan. Ayan katulad niya Mala. May tagas kuya. Tagas yan. Tapos yung bahid na yan, titingnan natin yung mga hose na yan, mga alanganin, papalitan na yan. Hanggang dito, nagbabahid pink yung kulay ng kulang. Hindi na dikit siya na sumisikdag. Dikit eh. Sa init. Itong bracket na to sa alternator to galing. So nagtaka ako bakit lumuluwag. Baka hindi nahigpitan, mahigpit naman, kaso nga lang ito pala nabasag na. Yung dulo nakakabit sa head yan. So i-welding na lang yan. Malikot yung alternator kaya yung belt ayan sira lagi. Saka pangalawa ito, bracket niya basag na to. Pagtanggal ko wala, nabasag na. I-on mo muna. Kaon na. Yan, on yan. I-redondo mo nga. Sige. Hop. Ay nakita na Junjun Halika na. Ito na problema nito. Walang signal yung number 2. Ikaw Joan, ikaw mag-video Joan. Ay Junjun, ikaw magpa-start doon. Joan. Tingnan mo yung nabasa niya diyan
Kaya namamalyo yung number 1 dahil dito. Sige. Diba yung tatlo lang bumubuga pero yung isa wala. Number 1. Yung number 1 talaga wala. Sandali ha. Number 1. Ano ba gasolina siguro. Tubig. Tubig yan. Tubig yan. Ayan. Yan yung tatlo na mamasa lang oh. So 1, 2, 3. Ulit. Sige. Yun lang talaga. Ay, may bumubuga kaso ano. Mahina? Mahina. Dito? Oo, may nag-i-spray na ano eh. May usok eh. Sandali ha. Ulit ha. Ulit nga Johan. Tingnan nyo meron. Sige. Meron diba? Tama na muna. Injector. Sige. Titingnan natin yung injector nito. Bakit ganito? Pero pag doon tinisting, okay. Maaaring hindi sa injector eh. Ililipat natin rito. Patayin mo muna yan. Yung 4, 3 to, gumagana yan. Bukod dito. So, ditong number 2 na to, subukan natin pagpalitin yung injector na itong dalawa. Tingnan natin. Pagka ito bumuga dito, so may problema sa signal ng number 1. Galing sa ECU yan. Pause ka muna. Ha? Ito yung galing sa number 1. Ililipat natin, lagay natin sa number 2. Saan ba isa nito? Titingnan natin kung alin doon ang magbubuga ng matino. Pag ito hindi bumuga uli, wag muna Joan ha. So on ka lang muna dyan. On. Okay. Hindi ba maglulos yan? On. Redondo mo nga. So yung Off na. So itong ulitin mo ha. Ito yung galing sa number 1. Ito yung sa number 2. So nilipat ko dito. Yung number 10 nilipat ko sa number 1. Ngayon yung number 1 nasa number 2. Titingnan nyo kung ano ngayon ang bumubuga na naman. Sige ulit. So ito pa rin ang walang buga. So may problema yung injector na to. Kailangan natin mapalitan ng injector. Okay, isa pa nga ulit. Sige. Okay, tama na. So may problema. Ito dia. Naka-on ka na. Sige nga, i-redondo mo nga. Hop. Ulit. Hop. Iba ang bugad dito. So, kailangan natin na palitan ng injector to. Palitan natin. Nagbubuga siya pero ang lakas ng tulo. So, patayin mo muna ha. Ano? Sige. Yun. Okay na. Ayan ah. Nakita ba dun John? Hindi ata nakikita mabuti. Ano yun? Patay. Ayun. Pagka patay ka agad, ba't inayaan mo? Naka-on. Ayan, tinan mo ha. Walang basa yan dyan ha. Kitang kita ba? Ano na makita? Redondo. Okay, tama na. Tama na. Nakuha na rin. Sige, subukan mo pa rin. Start. Ayun, matino na. Wala nang pala. Wala nang misfire.
Nare-rig ko ng konti ha. Okay na yan. Ayan na, tahimik na yung andar niya. Wala na siyang palyo. Napalitan na siya ng fuel injector.